langga, ngayon lang ako nakabalik mga langga kasi ginawgawaan ko talaga ng paraan. Sinasabihan ko asawa ko tawag doon sa sa ICC kung ano ba talaga ang nangyari, kung totoo ba na wala doon si Tatay Digong sa detention center. Tapos sa wakas na nakakontak kami. So sa awa ng Diyos, andoon naman si Tatay Digong mga langga sa detention center. So sa ngayon, wag tayo munang magpadalos-dalos ng ating isipan. Magdasal na lang tayo, positive tayo kasi God is good naman. So sa mga OFW all over Europe, wag na tayo mag-alala muna kasi si Tatay is safe. Safe si Tatay dito mga langga sa awa ng Diyos. Nakakatakot na sasabihin na nawala, pero sa awa ng Diyos andyan si Tatay sa detention center. Suportahan natin, sana sa Sabado makita natin si Inday Sara, suportahan natin siya. Kung ano mang suporta maibigay namin sa kanila, susuportahan natin. So yun lang ang ating update ngayon mga langga. Ingat kayo palagi and see you. Bye! Pakishare na lang tong video mga langga sa ating mga kababayan.